guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay ito na, papakita ko sa inyo kung paminsan-minsan ko lang ito ginagawa guys. So kailangan kung anong ginagawa ko bago matulog, syempre maghihilamos. So mag-punta tayo sa CR para maghihilamos. Nandito na ako sa CR. Balikan ko na lang kayo. Tumilan sa katotohanan. Alaska Afford the Pack. Just the price. Mas affordable. Check the back. Mas stansya. Oh, tamo? Alaska 45. Order na sa Lazada. Ito si Jay. Yun, iniiwan namin tulog na tulog. Sana ma-realize niya yung mga kalokong ginawa niya. Good morning mga sir. Andoy. Good morning. Yan guys. Yes na ako. At sa tayo. Pasensya ka na kay Jay kahapon na. Masyado niya lang dinigdig yung pagbagsak niya kaya... So, ayan guys. Natapos ko na at nakaayos na ang aking igaan. Sana ko iga. Sana nagustuhan niyo ang video na ito. At like, share, subscribe at mag-ingat kayo palagi. Ubos ng kamay lagi at mag-Facebook at lalabas.